Uy, yan, spray na natin. Gawin natin, kikis-kis lang natin bagya itong terminal na to. Pwede na itong gawin, guys. Hindi nag-function. Palit ng battery. Ito iba-vlog ko ngayon. Ganun pa rin. Ngayon, testingin natin itong baterya. Kasi kung sira yung nabili ko. Using voltmeter. So, times tayo ng 20. Yung sa mga walang tester, pwede nyo gamitin yung isolation lang. So, yung 1.4. So, round off mo lang na 1.5. So, tama. Sakto. Ngayon, bubuksan natin. Kasi kung mapapasin nyo, yung ito yung terminal ni kasi na nahayaang baterya, nagkaroon ng rusty na siya. Tingnan natin, check natin yung loob. Kasi minsan intermittent, pinitan ko ng baterya pag mamaya sira na naman ulit. Yan, check natin, huwag natin itapon to. Sayang din naman. Abangan nyo guys yung Vivo ko, mag-unboxing tayo next video ko. Salamat nga pala sa sponsor, si Dasher Joe. Dasher Joe, ako yun. Ayan guys, pakatanggal nyo itong mga screw sa sa likod. So angat nyo lang to. Ayan, ganun lang kasimple to. May salamin, linisan na natin yung mamaya. So ito, bali may tatlong layer ba ito? First time ko lang itong gagawin din eh. Pero napakasimple lang naman ang circuito nito. Ito. Yan, tanggalin natin ito. Sunod natin ito. Yan, ito. Oh, red pala siya oh. Yan. Mamaya gawin kong red to, hindi na i-block. So, gagawin natin. Yan, may claw dito. Ito. Saan ba? Ito. Tsaka ito. Yan. Pupush natin dito. Oops. Yan, tanggal na. Tapos ito. Kamayin lang natin. Yun. O yan, tanggal na. So, tabi natin muna ito. Check natin ito. Ayan. May mga relo sa bahay. Kailangan gagawin yun. Ganyan eh. Panungkit lang. O. Ayan. Oops. Kano to? 120 pesos. So pagka wala namang ginagawa, hindi naman busy, pwede nyo gawin to. So ito pala yung loob. Ayan. Check natin mamaya kung ano nangyari. So may transformers siya, tsaka mga gears. Ayan. So tanggalin natin.
lapat natin itong tumugma dito. Tanggalin natin ito. Monitero. Yan. Oops. Combination. Parang mas mabilis may tweezer. Kakyane. Diba? Ayan o. Oops. Ayan. Ayan, ikot-ikot na siya. Ngayon, lalagyan na natin ito. Lalagyan natin ito. Ito siya. Lalagay natin ito. Yun! Lumagatik. Yan. Kinamay ko na. Yan. Try natin na ano eh. Kabibili ko lang na baterya. Ito. Ever ready. Sabi ko ever ready yan ah. Tibay. Ganun pa rin. Sira pa rin. Ayan. Yan guys, tumutulog na. Try natin lagyan ng ano. Kung ito. Isolate natin kung ano. Pagkita ko lang sa inyo. Yan! Kita ko lang sa inyo. Try kong lagyan oh. Yan. Okay, ngayon working na siya. Lagyan na natin sa body niya. Magandang panglinis to kaysa metal man plastic.
Yan. Adjust na natin. 11.